Magandang hapon mga ka-JFS! Ilang oras na lang at Pasko na, kaya naman bilisan na natin para makaabot pa tayo sa Noche Buena. Pero kaya naman ngayon, dahil Pasko na mamaya, magdadala kami ngayon ng regalo sa isang napakaswerteng mag-asawa na naisurpresahin ng kanilang anak. Sino kaya ang mag-asawang yan at sino kaya ang ating surprise sender? Malalaman natin yan mamaya lamang at samahan niyo ulit ako. This is your host, Michelle, aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. At kung kaninang umaga ay nasa Libmanan, Camarines Sur pa lamang tayo, ngayon naman bumiyahe kami papunta sa Camaligan, Camarines Sur para magpatuloy sa ating pagdadala ng saya at sorpresa. Ano-ano kaya mga regalong ihahandog natin sa mag-asawang yan ngayong Pasko? Alamin na natin, tara Gina! Ayan! So mga ka-JFS, unahin na natin ang kakanina ito, may kutsinta. At meron rin tayo ditong cake, red ribbon cake. Siyempre meron rin tayong chicken bucket, 2 bucket. Meron rin tayo ditong chocolate bouquet. Meron rin tayo ditong 2 flower, bouquet of flower na merong tumataginting na tig-apa 5,000 pesos. Ang ating bubble balloon na may nakasulat na Merry Christmas. Itong wine at syempre yung card na babasahin natin mamaya lamang. So ayan mga ka-JFS, at dahil Pasko na mamaya, bakit kaya tayo nakakatanggap ng mga regalo at saan kaya nagsimula ang pagbibigay ng regalo? Okay, so nagsimula ito dahil ito ay tradisyon nating mga Kristiyano. Sinasabing nagpasimula ito ang mga 3 haring mago na mayroong regalong dala-dala para sa ating Panginoon na si Jesus na ginto, kamangyan at mira. At dahil doon nagsimula ang pagbibigay natin ng mga regalo upang magsimula ng pagbibigayan at pagmamahalan ngayong Pasko. More of this trivia and more of these packages, and you continue to support us by liking our social media account. Don't forget to like and subscribe to our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inantay natin, huwag na nating patugalin pa, pumunta na tayo sa Camaligan, Camarines Sur, and JFS na yan. Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. JFS na yan! JFS, kaninang umaga ay nagbabiyahe kami papuntang Libmanan at ngayon naman, naku, isa na namang maswerteng, yes, Merry Christmas, isa na naman maswerteng nanay at tatay ang ating hahandugan ng regalo kagaya ng ginawa natin kahapon na magdala ng sorpresa at saya ng mga regalo sa 2 tatay. Ngayon naman, tunghayan ninyo ang aming surprise sa ating surprise receiver. Please like and subscribe to our social media account, Facebook and YouTube channel, JFS Petals and Services. Bye-bye! Mga ka-JFS, inuulan tayo. Pero go pa rin daw tayo sa surprise. Hello po, maray na hapon po. Wait lang po, baka ilayog ang payong. Ini po ang harong ni Ma'am Caridad and Sir Laurencio. Ayun po ni. Ma'am, ano po ako ni... Hali po akong J Corporation. Tapos iba po din... Say po ma'am si Mr. Laurencio. Ay, o yan. Hello po. Ayan po. Merry Christmas po. Iba po din yung package si ma'am. Ma'am Sean. Kanya na Pasko po. Ano po? Hali po kami albay. Iba po ng package ito si Ma'am Sean Marcaida. Hali po kaming albay. Tapos, iba po din package padara po sa inyo.
Pero ano po, kukunin ko lang po si Taday pa po kaya fully paid. May bayadan pa pong 3,000 pesos. Nakaka na po, mami? Naka pong kwarta, mami? Ano daw po yan? Tama yung kwarta. Ikaw po, digdi. Dakol po pating package. Mga ano po. Iyo po. Paano po ano po kung hilingon mo na po kaya nindo si package. Tapos pa-receive ko po sa indo kung ano-ano po itong mga package na ito. Okay lang po. Iyo po. Kaibahan po si sir. May package lang po duman si sir. Payungan ta na lang po si ma'am saka si sir. Iyo po, para day po mabasa. Saka po si sir. Day man po dapat din si ma'am lang ang mag-receive ng package na surat po duman sa receiving copy. May pipirmahan po kamo. Okay lang po. Di ba ma'am? Ako sa panguran. Blessing po ni. Sino po kami? Saan ka muna nagpalutino? Uni po kami, hindi. Mga package po, kaya papacheck ko muna po sa Indo. Oran po pati. Kung okay po sa Indo. Ay! At meron din tayong card na babasahin natin mamaya. At syempre, ayan. Ayun, unahin muna natin ang flower bouquet na merong tumataginting na 5,000 pesos. Sarap na po kayo dun sa aming camera. Ayun. Tatay, para ito sa'yo, tatay. And syempre, at syempre, nanay, baka magtampo kang si tatay. Ay, ito kay nanay Pink, kasi Pink si mami. Ayan. Baka tatay magtampo ka, kaya meron ka rin flower bouquet na may 5,000 pesos! Nanay, masaya po ba kayo? Wow! Nasurpresa talaga si nanay. Masaya ka po ba talaga, nanay? Ikaw po, tatay. Alam niyo po bang napakabait ng anak niyo si Ma'am Sean? Tama po ba, Ma'am Sean? Kasi talagang napaka-generous niya ngayong Pasko. Kalain niyo yan, ang dami niyang regalo sa inyo, di ba? Mami, ilang ang anak niyo po, 33. Ano? Ayan pong yung pong anim na yan, nandito po lahat. Wala po. Nasaan po sila? Yung isa ko yan, naga, sasabi. Yung isa nasa naga. Nasa Rohi, sa Dugan. Nasa? Dugan. Dugan. Yung duwaya ulit. Yung dalawa nandito. Si duwaya sa Yung dalawa nasa Malaysia. Ah! So, dalawa na lang. Yes po. Si Ma'am Salve at saka si Ma'am Jocelyn. Ikaw po, tatay? Kumusta ka po, tatay? Aray mo, tatay. Akalain mo yun. Akala ko si John Lloyd Cruz nandito na pala sa Kamaligan, ha? Si tatay naman, ha? Tay, ikaw po, tatay, ano po yung, meron po ba kayong pangunahing pinagkakabuhayan ngayon? ako man. Wala. Ikaw po, tatay? Nag-aalap lang pa daw. Yes po. Anyway po, talagang very supportive naman po ang mga anak ninyo sa inyo, di ba po? Meron po ba kayong mga apo? Kadako. Ang dami! Ilan po ba naman yung apo ninyo? 22. Grabe naman yung mga iba yung tidos! Talagang, punong-puno tayo ngayon ng napakaraming apo. Mami, sino po yung kasama mo dito sa bahay? Yan. Sir, nagre-retrato si Sir. Sir, pwede ka po ba namin imbitahan dito? Madali lang po. Ayan. Si Sir. Siya lang po yung kasama niyo dito. At saka si Ma'am. Tawagin natin si Ma'am. Lapit si Ma'am yung kausap namin kanina eh. Sir, dito ka po. Pasko naman ngayon. Yan, tawagin natin siya. Kasi makikita po ito sa ABS-CBN. Kaso wala ng national TV, sa national TV at ABS. Nag-YouTube na lang po kayo. Hi, Ma'am! Si Ma'am yung kausap namin kanina. Talagang si Ma'am very ang bait-bait ng boses ni Ma'am. Ma'am, ano po pangalan? Rose.
Rosemary. Ikaw po, sir? May. Romel, ayan. Pasok po tayo dito at makasagasaan tayo ng araw. Ma'am, Merry Christmas! Merry Christmas. Ayan, ma'am. Ngayon ma'am na, tanong ko lang po, ilang taon na po kayo kasal na? Ilan ba yan? Ilan ba yan? Hindi ko alam kung ilan yan. Sorry na talaga. Basta 972 kayo ikinasal. Ma'am, sir, meron ka bang counting message sa mga anak kayo? 49 years. 49 years, diba? 1972, 2021, 49 years. 49 years. Isang taon na lang, ano na, golden na. Meron ka po ba mga counting message sa kanila? Merry Christmas, ma. Sana makalit sa para ano, luya-luya para sa muna. Thank you po, ma'am. Thank you, ma'am Rosemary. Yes, yes. Ma'am, meron ka pong dinaramdam na ano ngayon. Ilang taon ka na po, ma'am? 10 years na po. Ikaw po, sir, meron ka po ba sa inilipay? Na gamot? Meron ka po bang gamot na iniinom? Wala naman po. Ano po ba yung karamdaman mo, sir? Magpalakas po kayo lagi, ha? Para masaya ang Pasko natin. Ano po? Lalo ka na po, mami. Ano po? Kasi sabi ng iyong anak, ay meron po kayong dinadamdam, mami. So, mami and daddy, ilang taon na po si Ma'am Sean sa Malaysia? Dalawang taon po. 2 taon. Ngayon po, nanonood ko si Ma'am Sean. Meron po ba kayong mensahe para sa kanya? Ni, salamat ni. Surpresa mo kami ha. Dahil ko ni inakalang ganito ang abutin. Maraming salamat ni. Ayun, tatara po. Oo, live ni. Nene, Live ni. salamat marami na hirumduman kami ni mama mo. Ayan. Ayan. So, ayan. Siyempre, hindi hadlang ang distansya para hindi mabigay ni Ma'am Sean ang nais niyang sabihin sa inyo, Mami at Daddy. So, makinig po kayo sa akin. Babasahin para po ito sa inyo. Mapa, Mapa, sana napaugma ko kamo sa kadikit na surprise na inyong nilapasok. Masaya po ba kayo? Yes. Nagpapasalamat lang po ako sa gabos na sakripisyo nindo sa mong magturugang. Kulang ang salitang salamat. Merry Christmas and Happy New Year, Mama and Papa. Christmas na. Ayan. Salamat. Ayan, Mami. So, meron na ba ang Christmas mo, Mami? Meron na ba ang Christmas mo, Daddy? Ano ang gagawin mo, Daddy, sa 5K? Ano ang gagawin mo, Tatay, sa 5K? Magbabar si Tatay. Ikaw, Mami, anong gagawin mo sa 5K? Dryer. Ay, dryer. Akala ko magpapaparlor si Mami at magpapamasal. Ang paglaba. Yes, o tama yan, Mami. Tamang-tama. So, ayan mga ka-JFS. Meron ka po ba, Mami, na isabihin? Maraming salamat po. Sa mga nagtabang sa mga pati po sa inyo. Yes po. Maraming salamat. Yes po. Ayan. Daddy, may sinasabi ka pa, Daddy? Maraming salamat. Okay. So, ayun mga ka-JFS, Paskong Pasko. Kaya naman maghahatid tayo ng kaligayahan at saya sa kahit anumang parte ng Bicolandia. At sana ay napasaya namin si Mami at si Daddy. Napasaya po ba namin kayo? Isang thumbs up naman po dyan kung yes. Thumbs up, ganito po. Hindi po sila makagalaw kasi may dalang po. So, maraming salamat mga ka-JFS. Magkita tayo